Gusto ko 'to. May iba pa bang kulay? May fitting room ba kayo? Saan ko mahahanap ang For example, saan ko mahahanap ang mga sapatos? May mas malaki pa bang size? Gusto ko ng ibang disenyo. Meron pa ba kayong For example, meron pa ba kayong funny shirts? Meron bang mas mura? Bibilhin ko 'to. Kukunin ko 'to. Mukhang bagay 'to sa akin. Gusto ko itong isukat. Puwede ba?